Hi guys! Teens here from The Vegetarian and gusto ko lang naman i-share sa inyo yung recently na napuntahan ko dahil sobrang nag-enjoy talaga ako and finally, open na sila ulit. Yan ang Bakebe. Ready na sila ulit mag-cater ng mga gustong mag-bake, mga first-timers, or yung mga taong gustong mag-try ng something new. They are located at the second floor of SM Aura, Taguig. Hindi talaga ako marunong mag-bake. First time ko mag-bake. At dahil sa tulong ng step-by-step process and yung mga instructions na pinrovide nila ay naging successful naman siya. Masarap naman. Huwag kayong mangamba kasi merong mga naka-standby na pastry chefs na handang tumulong at mag-assist sa inyo just in case matanong kayo at gusto nyo magpa-assist. Sobrang cute nito and kung gusto niyo ng mga personalized gifts, this is it. Sabihin niyo ako nag-bake nito. 'Di ba? Sobrang sweet. So I will just put all the informations and rates sa description box just in case interesado kayong pumunta. So there you go. Thank you for watching. Bye!